Hi guys, magandang araw at meron naman tayong tanggap. So may tanggap tayo dito na isang Poco M3. Ang sira nito guys ay walang power. So nilagyan na natin ng bagong power IC. Ang problema, buhay siya, hindi lang siya nagcha-charge. So may ibang gumalaw na rin ito. So ngayon, ang gagawin natin guys ay babakbakin natin itong frame. So tatanggalin natin ang frame. Papakita ko sa inyo guys kung paano natin paganahin yung charging. So kasi guys, nangyari, galing na ito sa ibang gumawa, kaso patay. Ngayon, na nilagyan ko ng bagong power IC, gumana na siya. Ang problema, hindi nakatatlong power IC na ako, kaso ayaw pa rin mag-charge. So dito natin makikita guys kung ano yung ginagalaw para mapagana yung charging. So, babaklasin muna natin yung plate nito, yung pinakatakip para malinis natin yung ibang mga parts dito na pwedeng nag-stuck na. So gagamitan natin to guys ng Hudson reducer yung panglinis natin. So para makita natin kung ano yung ibang piyesa na may tama. Then mamaya titingnan natin sa diagram natin. So yung diagram na gamit ko dito ay Borneo na diagram. So check natin guys kung ano yung common na madalas nasisira. So before, bago natin gawin guys, hindi muna tayo magpalit ng piyesa. Check natin lahat ng wiring kung ano yung possible na hindi na gumagana. So ito yung Hudson reducer na ginagamit natin para malinis na malinis. Gamitan nyo na lang ng brush para malinis na malinis. So kasi reparado na to, may gumawa ng iba. So, problema lang, hindi nila mabuhay-buhay. Ang nangyari naman, nabuhay ko, nilagyan ko ng power IC. So, unang power IC buhay, hindi nagcha-charge. Pangalawang, binunot ko siya, lagyan ko ulit ng pangalawang power IC buhay, hindi pa rin nagcha-charge. Nilagyan ko ulit ng pangatlong power IC, buhay pa rin siya, hindi pa rin nagcha-charge. So, ito, ang gagawin natin ngayon ay sa charging niya, hahanapin natin kung ano yung cost, bakit hindi siya nagcha-charge. So dito natin makikita guys, kailangan malinis to para masilip natin kung ano yung ibang mga diode na possible na may error o may mga leak na siya. So kailangan malinis bago natin masilip. So babaklisin natin yung mga IC na to para masilip din natin yung mga wiring kung gumagana pa siya o hindi na. So kung accurate pa rin yung mga wiring niya. So tatanggalin muna natin yung power IC para sigurado tayong malinis. Pati yung charging IC guys, tatanggalin din natin. So i-reball natin. So para mabilis na proseso, yung pag-reball hindi ko napapakita para mabilis. Ang gagawin natin, baklas lang muna. So baklas natin lahat para makita natin kung yung wiring na gumagana pa siya. So iti-test natin sa tester kung lahat ba ay gumagana. So tatabi muna natin yung power IC. So yung binunot ko guys, yun yung power IC. So pangatlong power IC na yan, may power pa rin siya. Nung dinala sa akin, patay. So buhay na siya. Ang problema, hindi nagcha-charge. So sa mga kapwa ko technician, ito na yung way na para masundan nyo kung ano yung gagawin natin para mapagana yung charging. So ito yung diagram na ginagamit natin, yung Borneo. So tingnan natin yung sa charging data niya kung ano yung mga possible way na para makita natin kung paano siya paganahin. So check muna natin to guys, yung layout niya. Itong yellow and green guys, direct ito sa CPU. May nagawa na ako nito dati guys, no, not charging, pero ang ginawa ko, ni-reheat ko lang yung CPU, itong layout na to guys. May diode dito sa gilid na dalawa naka-connection sa CPU. So ito naman guys yung positive negative, yung pula yung positive, yung yellow yun yung negative na nagko-contact sa ano guys. So ito yung charging IC, naka-arrow. So, ito titest natin lahat kung okay ba yung mga wiring. So, para makita natin. So dito nyo malalaman guys, itong walaking white na yan, ito yung power IC, and then yung isa naman ay sa charging IC. So ito yung madalas nagkakaroon ng error guys, itong yellow and green. So nire-reheat ko lang yung area na to guys, bumabalik talaga yung charging. So dito yung possible way, pag nalaman nyo guys na
lahat ng layout dito sa Power IC ay accurate lahat. So dito kayo magpo-focus sa may dito guys, ito i-check nyo lahat kung gumagana lahat ng wiring. Bago kayo magpalit ng pyesa, kailangan check nyo muna kung wala naman leak yung mga parts. So test nyo yung mga wiring para sigurado. So ito tatanggalin natin yung guys, charging IC para matest din natin yung sa wiring niya kung gumagana pa lahat. So yung mga layout niya kung normal pa, kung hindi, kung may putol man, jumper natin. Pero pag walang putol, yun guys, reheat nyo yung CPU na sinasabi ko kasi yan talaga madalas nagagawa. Yung bandang baba lang ang i-reheat nyo. Pero mas maganda kung ma-reball nyo yung charging IC kasi para sigurado tayo na yung charging IC ay buong buo talaga. So ito yung bubunutin ko ay charging IC. So hindi ito power IC, yung nasa ibabaw ang power IC kasi may nagsasabi sa akin na yung binubunot daw ay charging IC. Katarantaduhan yun guys. Ang nasa ibabaw ay power IC. Itong binubunot ko na to ay charging IC. So dito po ko-contact kung mapagana pa natin. So mas madalas ito ginagawa ko, nire-reball ko lang siya. So bihira naman siya nasisira. Ang ginagawa ko nire-reball para maibalik lang sa normal. 'Yun ang ginagawa natin diyan. So ang guys, ang pinaka best way dito, kung na-reball nyo na siya at hindi pa rin mapagana, isa lang ang pupuntahan nyo. Yung tinuro ko kanina na sa CPU na yung may wiring na may layout na green and yellow, yun yung ang i-reheat mo lang kaunti. Wag lang masyado malakas kasi mag-error tayo. So ito ang ginagawa ko dito guys, chine-check ko lang siya kung buo lahat yung mga paa para sigurado. So kaya ibabalik ko na siya para malaman ko talaga kung, kasi chinik ko kanina okay naman yung mga layout niya. So hindi ko man na ipakita dito sa video kung paano tinester. Basta sundan nyo lang guys yung wiring na yon, yun ang tester nyo. Ingat lang masyado sa pagdiin, baka mapunit yung mga layout niya. So ito, babalik ko na yung power IC. So na-test ko siya guys, buo naman lahat. So ibig sabihin walang ibang sira sa area na to, maliban na lang dun sa may CPU. Yun ang i-reheat natin kasi yun ang pag naghahang siya guys, wala ka talagang makitang indicator. So kadalasan lang dito guys, meron akong sekreto na ilalabas guys na gumagana siya. May na-encounter na ako dito na nagpa-power sa isang Poco M3, nagcha-charge pero hindi nagpa-power. So meron akong ilalabas na video na ganun na makikita nyo na nagcha-charge siya pero ayaw mag-power. So yan guys, nagpa-power na siya. Kanina nagpa-power talaga. Ang problem lang natin guys, hindi nagcha-charge. So sasaksakan natin ng charger ngayon. So ayun guys, 1.7. So ibig sabihin yun lang talaga ang sira. So kanina hindi ito nagcha-charge. So customer ko to guys, pinabalik ko lang siya kasi nung nakarang araw ginawa namin, talagang naubos na yung power IC ko. Hindi talaga mapa-charge. Sabi ko sa kanya, balik ka na sa sunod araw kasi i-update ko yung diagram ko, matitest natin kung saan banda ang sira. So na-trace na natin guys, yung sira talaga ay sa CPU. So ito guys, gumagana na. So 100% siya guys na yung tinuro ko guys na ang nyo guys, kailangan ma-check nyo muna kung lahat gumagana yung wiring bago kayo mag-proceed dun sa may CPU. So huwag kayo basta-basta mag-init ng CPU. Kailangan makita muna yung wiring kung yung sa layout niya, kung lahat gumagana, kung accurate lahat ng layout niya. So far guys, nagawa na natin yung sira niya. Ang pinakasekreto niya guys, dun lang banda sa may tabi ng CPU. Yun lang pinakasekreto niya. So pag walang indicator, yun lang, wag nyo lang sobrahan ng reheat. So kanina hindi ko na napakita yung reheat kasi sinaglit ko lang siyang dinaanan. So ayan guys, gumagana na. So ayos na guys, na solve na natin yung problem ng isang Poco M3 na hindi nagcha-charge. So guys, kung bago ka man sa channel ko, pa-like na lang at saka pa-subscribe para ma-update ko kayo sa mga bago nating upload. I hope sa video na to guys ay may mapupulot kayo na kunting idea na para makatulong sa inyo. So assemble na natin guys para bigay na natin sa may-ari. So sana malaking tulong ito sa mga baguhan na technician katulad ko. Saka yung merong ibang bago pa lang, so malaking tulong ito sa inyo, may guide kayo. So sundan nyo lang yung sa diagram na pinakita ko. So malaking bagay yun guys sa diagram. So kung ano yung layout na anong kulay, sundan mo lang siya kung
tester mo kung gumagana. Pero pag alam mong gumagana lahat, yan guys, nagcha-charge na siya. So, ibig sabihin, 101% yung ginawa natin na gumagana na yung charging. So, ayos na guys. At least gumagana na. So, ito yung result ng matyaga na gawaan. So, sinaga lang natin, pinag-aralan paano siya mapagana. So, ganun lang kadali. So, basta wag lang bunot ng bunot agad ng pyesa, palit ng palit kasi matatapon lahat yun. So, guys, salamat sa ulitin ulit na upload natin. I hope na malaking tulong ito sa inyo. So, thank you.